Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Ruben, idi, kalman lang. Idi, kalman lang, manong nemi. Tamariknak manin ti bannog ko, nagapo iti bangkag. Adin sangpet ko nga nating, ket siyempre sinabat nak ti asawak. Laban bannog ka manin lakay. Laga na hanus ka, tanangarod. Ket panagbangkag mitlaeng iti amom nga panggedan. Kuslada kayat mo sa kwan. Ha, Vina. Kaya ibagbagay lang matipod no. Nagpatinggak lang ti high school. Kaputa na tanggin ti ulok. Saan kong impas ng tinagbasa. Nga kadagupan mi nga upat nga kakabsat. Nga siyak ti Burdek. Siyak laing ti saan nga nakaraduar. Kasta? Mas lang lang makaungin. Anang makaungin. Naroon na itong planak ti kape. Kape madlagayam. Mabiglaan nga ron. Kumusta rin ito, Bing? Ay, adadat nga agay ayam da nga kapsat. Ang problema kadakwada kaputa. Basta lagi daday ayam titunggal may sa kadakwada, baka magayayam da. Nagamit lang marigatan ng mga iwang kadakwada. Hanak marigatan, kaputa na singpad damit. Kang runan di amin, ore no high school graduate lang ti asawak, na singpet. Hindi, taka man rin. Speaking ka man rin, high school graduate. Una ta pagsasaw nga rin tatanggin nanang mo. Speaking of tatanggin nanang mo, di ka mo kumapapan ikadidatin natin. Isnabandar natin nagijay. Karne latat sitsidain da. Dahil talangan no, tumawad sakit da. Nung muna ta, bumakit lumakay da. O magdanagan da. Adaman naglibabak ng kakapsat ko. Nga, agipaw it ka nagitig gastusan da nga may ospital. Gastusan da nga may gatang tiket agatang. Adat ta ni manang ani nga dadya abroad. Ni manang nga Yuli nga dadya Manila. Ni manong Pidel nga may sapin nga dadya abroad. Ano pala kayad da? Kasla adan sa surumo nga mangibaga tinagan di kakabsat mo. Ala itong planak kami na. Kahit makakapkapyan ako. Noon, nabiglaan, sweetheart. Uwan po noon ay manong name kada kami ngopat nga kakabsat siyak lang saan nga nakaraduar na siyak ti mawid iti bangkag nga pagbangbangkagan iti ni tatang. Tayo di nagraduaren, dagiti talo nga kakabsat ko kadadan pamilyada ket ipawpawitan da tatang kaninanang. Insardengan ni nanang, insardengan da tatang kaninanang tinagbangkag. Ket siyak ati ti mawid iti medyo nalawang nga bangkag. Siya agbangkag, tasak nga ruti saan ka naggraduar. Napindas ni trabaho, di kiti kakabsat ko, napindas ti pamilya, daman ng nemi, katkas na ko nakitain, binulan, ngagipaw itda, iti para kadatatang kininanang. Ngamit iti dayta nga para kaigamutin datatang kininanang iti kwarta, nagapu ka rin iti kakabsat ko. Dadi mo tanam, si madutdan. Gusto mo ta? Aginanadamat ta na ta, napaadal da nga rudan iti kakabsat ko. Ngayon dadya haddan nga panagtrabaho, sa adda nga panaglungot, madlaw nga kasla tay alis to nga kumpet, sakit ka na kuhan. Napiyapa kinitatang manong ta, no daduma kita, umay di bangkak. Anawak mo ko Kapag imay kayo, kit kayak mo dito tatang. Ay, kahit ko nagbalingat anak. Numauman di kakabsat ko nga agbangbangkag kayo, baka pagarupan da nga pilpilitan na kayo magtulong kanya. Kasapulak ti exercise. Lamayat mata. Ninanang ngay. Ninanang mo na kitso. Dadya ta cellphone na tikot-tikotitin. Malipatan na paitig di gusto na duma. Wala ninanangan. Alakit tulungan ta kanuta. Pambaran nyo ag-exercise. Didi makakape akon manunemi nangalak itinateng ngayon sangpet ko sa tinurungen iti balay datatang kininanang. Ninanang tinang ilukat tirida. Sika maglagayam, disturbo ka. Ninanang mo, nagsakit pa nagsasawayo. Abay, madisturbo kayo na umayag dito balay? Family house tayo? Tapno
kumustahin kayo? Madama kami nga ayamin dati ayayam ko ti cellphone. Iso nga na-disturbo ak at siyempre may ilukot kri daw. Ano na kita awit mo? Natin. Ay, susarap po eh. Amam lang rodin nga hanggang magsidsid na tinateng. Abi kami nga di ka agsida. Alisto ka nagsakit ng puro karne. Ay namong barok, Ruben. Idiobing kami, kinidiag, balasang kami, nagbaro matintatang mo, kinura idiag, da pamilyamin, nating latang, huwag dadata. Itamat tin at damat tin digiti, kakabsat mo nga nakaredwar, ti kolehyo, kagipaw pa iti kwarta. Ay kanapi, hamat ka na. Ano, karne, mat ka na, ikan lata na. Di man pa ganano ti kaya natang. Una, binulan mo't nagpawit, digiti kakabsat ko nga nagbalegi, katsyak lang saan. Kat basol mi nga ron. Saan nga napindas ti trabaho? Hanggang mga nagkurkurang kang kayo di kinitatang mo. Tsaka madibagakit nga basol yun. Alalan yun, yami kayo di kita. Ay, nakumaya. Ada ka gayam Ruben, balok. Kumantan. Anda di kita. Natin. Nagkanumat kasi siya rin nanang tinatin. Ay, ba, siya kundi makalat, saktak sita. Ngayon te para lang kanya ka, maperperti. Dito yun, umanayan dito ni. Sublimat lang di kita, maperper din tumit lang. Nanang, tatang, awang kas madlayan iti nateng. Nagruna kiti, mataingan kayo. Kaya bida kami iti isorum ko mo. No awang kumadigiti kakabsat mo nga napintas ti biyag da, kapot na nakapag-graduar da, saan nga lang ti ulod da, no awan to ko mga gipawit ka nagiti kwartang igatang miti karne, kanda dumapay kahit mi akanan, di ano no sa mi atinatang, nga madadamay ka nagbalegi, sikalat saan? Saan kakit ulit yun yatang saan nga nagbalik? Kita lang kamat. Naraksak ka, ang kamarikatan, nga mapambanog dita bangkag, nga saan ka nga bangkagan, kaon may gama mo na kwarta. Nga nung nagradura ka kumama ti kolehyo, kat mag-opisina ka, di kutse ka kuma, napindas kuma di balayo, di napindas kuma. Nakakuno nagtisan na ay mo. Kasla yun lang ibagbaga nga siya tiburodek, kahit awan ser-serbik. Awan imbagami ang kasta. Ngayon kasla kahit yung ibaga eh. Ipasimundaag. Sika kami, bakbakatan ka, paspasaktan tirik na sa burotek nga nakta. Ibagbagag lang tipod, no, maso. Kitak pa yung sumat ang nugutan namat. Uri lang makasangit anak ta. Ay, dahil sangit ka lalaki. Makaluwak lang tatang nanang. Tunggal umayak dito, yung may kumustahan kayo. Kasi parang nyo lang kaon sa serbik, nga burburtik na anak yun. Kasi lang nagkitilain, nakareduar nga anak yun, dada serbina. Kasi lang iso lang, dada serbina, kapag ipapawin na kayo, ipapawin na kayo, di kwarta. Kasi di kayo may ikan, di kwarta. Tilang natang, di mamaling kung itan ka na kayo. Tadi yung payawatan. Alam gusto na, sapo, di mo lang amom lang ortis na linanang mo. Ala, sika ngamin bakit? Ala, nga nga siya kibagbagat pudno. O ibagbagam ti pudno ang masaktan mo tanak mo. Kasi lawan ti masapsapul yung kanyak. Dahil dati ba nag-griknak? Kasi latilang napatig ka na kayo, kaya nagpawit, binulang ang kwarta, kakakabsat ko. Ibibagak ka na kayo. Sino di makatulong ka na kayo? Nadakas mapasamak ka na kayo. Nagindi palang ang dati adayo. Hindi to tasyak, ang kakaruba tayo lang. Ipaparangarag yung awan sinaserbik nga anak nyo. Ala, ustunan, apo Kim Maron. Ala, gawin ka nga rin, gawin ka. Nasakit una, di ba nagsasalitam nanang. No, danto lang masabol mo kanya ka, kinaan. No, danto masabol mo kanya. Inyaw awid ko diti balay manong nemi di pa nagsakit tinagam ko. Ni ape kastat lang balakay. Ano na masamak? Sika ngamin. Ano ko madbasol ko? Apay pa lang na panunutam ng magkakanyak ang makalak tinating tayo nakpadawatan na tatang kininanan. Nasaktanak laing. Kasi nung makita mo, insublik, nakalabasit ni tatang ti paraking kuana.
Tadi na kanukayatin tinateng. Danauman na kanon. Itata kanon tada anak na nagbalaging mga ipapauy ti kwarta kadakwada. Handan masabol ti kwarta inateng. Sa mungort ng iyong ungot akasta. Mungort yung ungot akasta. Mahal. Dahil ito eh. Kaya gusto ko na panang kita kang kanigitan anak na. Awawatin dan wapi nga narigitan yung magbagam. Apay tang. Awan anak. Minapad ako nalulukin ni Lola. Numapanggam sa jay. Kaslasan na kaming apo ko nung ni Lola. Pagkunam tigas na. Papanahon na kami. Kaslakam na manok mo. Shoo. Una na. Kita pati digit ubing pangipakpakatan. Ano kang basol ko madagit anak ta? No, daman basol ko kabut kinatangkid di ulog ini kitsong hanak na garduar. Iso nagpatinggak lang hindi high school ket paagbang kagag ita. Ando ko man ramraman digit anak ta. Wun hamor yung ungat. Ala, pagtalnahan mo tiriknam tagit sa sara ko. Mangante yun. Mabigla hindi pa pang katangan. Oy. Baka arak. Kaslakay ko tuminom. Kaya kaya dumabarte ka, mapang mo karyarin, hindi kita naganakin ka. Di ada nga dumakil ti problema. Yan, sana kang barte kung minumak lang. Kada reserbam dito. Ulo ka tamang arot. Minumak, barbaring palag-anan, tirik na. Kalbasan nga nakapangan kami manong nemi intuloy ko pa lang timinum. Oy, di mo ibusen deta ha. Gudwa na lang. Gatagan na nagitan nagda. Alakit tayo sarding mo datan to may kamat maturo ka na masapakan tuman nagring nabigatin. Dito ay palang. Ay, buti lang kayo kun aya ti sweetheart kun mahal ko ag self-pity manin. Nagasgasat ka ng di kita kabsat mo. Di ka man. May bagam nga nagasgasat. Nagasgasat di kita naganak kang kaparakang katadda ka ti sibay da. Padasem, agsakit ka na kwa, umuna nga umarayat, sika. Di kita kakabsat mo, akit, alistot palagpawid da. Ngayon sa bali na kwarta, sa bali dya mismo nga panangasikasom kadakwada. Dahil ako mat pampanutan da dya nga pakit. Ala, nanang ko naman. Napiyakin yung tatang ta. Amo nang awatin tipod no. Di agring ti cellphone ko manong. Siyang tumawag. Ni Manong. Sino ko mapanusangan ni Manong Rolly? Tinoon na kamsat ko. Sumbatan mo na ta. Hello Manong. Hello, Ruben. Kumusta kayo? Ala, kasto yun. Agrikrigat. No, saan ko nga mapan kita, hindi kita imulak ka kita. Awanan ti harbesek nga igatang ko ti ilakok nga igatang ko akit kasapulan mi. Masapul mo ka ti kumarta. Guni ka ta, tawagan ta rin duwapay nga kapsat ta tapno. Adamat basit urnong yung anong. Kumusta mo dito tatangin nanang? Tawagan mo kumaana. Adamat cellphone ni nanang. Nangarot sungsung-batan, baka madamat pa nagayayam na. Kaya di na kaya ti masturbo. Nagapok sa Jedi, mapangkuik kandidat, tinateng. Magsakit pa iti impakpak na kanya. Kapay. Nateng kanulaeng, mabaling kong itad ka nakwada. Nga di damat kang rot kayat tinateng. Tamani po di makaigamdan ti kwata, kabuti pa panangipapauityo ka na kwada. Dahil na. Kaslada mo nila special nga agsidat na imas. Gagangi deta siyempre. Da kami matlat ng baga nga saan nga agbambanog, aginanada, nagpauit kamlatan. Ibawarin ti exercise da. Ada nagsisidat natin makapasuluan. Kaya bagam ka takwada nagsidat damat lang ha. Kawan, napiyapay kinitatan. Nakasaksakit pa nagsasawa ni nanang. Slawan sa serbik nga anak. Nasyak ng burudak.
Kasla da kay laing nga nagkaradwar kay napintas ti biyag na kasla isulaing tada serbi na anak na. Talay bagbagamot. Talagamit. Uminunong kan sa. Tuloy ko nga minumanong. Dapat sakit na hakim ko kinihanan. Ananusam na tayo da na makamukha na tayo nga mga makaawat ti sitwasyon da. Kastada no mataingan da. Pero sige nga natin. Sige manong. Simubulat manong limi timay sa kabsat ko. Uwen, nga timawag. Sunod at dati kumawag ni Manang Ani. Hello Manang. Oy, ana. Ruben tinagang kumanang nga oy. Ay, lagi tayo oy ken Ruben nagta iso-iso. Diyak matawagan nga ro din nanang. Kang kanselan na. So nga sikat tinawag ako. Kasi jay na no agay ayam. Dapat patig da jay ayaman ng sinuman ng tawag kan kuana. Kit kumusta naman? Kaya ko nga sa lutsutin kada kayo, no, kanot na oding ipapamo di balay. Italaan. Ngayon nagsakit, pa nagsasaon ni nanang. Slawon sa serbik na anak. Tapay man. Basta. Di na kano pagkananutin natin. Tayo natin kanulang ti mabaling kong maitid. Napiya kada kayo, binulang nga kanyo itat kwarta. Alagit ustumad yung magana, ang sasakit tinakin. Mungim nasakit nga maawat. Sa si kamit lagayam, disturbo ka kung na kanya. Kasi lasa nga mayatan nga makakita kanya. Nasyak nga anak na, kumusta ka dakwata, kumusta kayo? Nasyak nga, dati asidag dakit kasla siyak ti awan patag na, awan serbina. Dakailat na serbina. Kaya babaam niyo na ta. Sige, aman. Sila dakailat ti anak na. Nabartek kan samat. Uminunumak man ng sa anak pa na bartek. Sige nga rin. Pakikit-kita mi da. Sarsarong kara mi da. Uy, norisan yung ibaga. Uray na ibaga da nga awan sa serbik nga buridek. Mapanaklat dumamag. Mabagkumat sarong kara na tayo da. Nagaroon no. At sakit da kas pagkariga. Simublat manong nemi nga timawag ni Manang Yuli. Timanangin. Hello, Ruben. Manang, kumusta? Nuda kami, okay kam lang. Nasingbat na kiti ka anak kam. Sa nga marigatan ni Vina nga mga yuwan ka nakwada. Nasanunod kami. Uminom ka sa. Rinugya kita so nga itultuloy ko. Kumusta na tatang kininanang? Kanot na odi nga papa mo? Itay laeng. Mabangko kandidat natin. Yung tapno laeng mapasaktanak. Anong samtnal tayo daan? Sikamag. Nanaro na kininanang amok. Kasat pa nagsasaw na. Hindi na panunutin nga umuna di bagana sakbay nga ipakpak na. Talaga na hanos ka. Sikat adati asideg. Da kami akit matawagan mi da. Saan kam nga makataray. Makatayap nga umay nga dagos kas pagarigan. No at emergency. Ang abali at damat kwartayo. Una. Sabi ko matasandang agsaksakit. Sabi ko maanin ko. Talaga na hanos ka. No, damat masapulyo. Kas pagarigan. Agunay kay lamot kanyak, kada kami, nakasagana ka matatumulong. Kasi tama mat ka, tagakapsat. Narura ka. Una, narura kanyak nga saan nga naggraduar. Ay, agagagatak mat. Kabaylag nga damat nga, kabaylaming nga damat nga agasawa, timang dinaran niya nga masakbayan na kitituhan na kami. Uri kas kasanulay. Dualawas manong nemi nga sa anak na panit ya balay. Numampay malablabsak manong nga mapanit ya bangkak. Numanan ibaga kanyak ni Vina ng kasarong karamot idaaw. Ano tawagam ni nanang mo? Ano da mga agay-ayam
Masakta naglaing, cancel na tawag data. Numadisturbo. Kahit numapatangam nga hang magawa ko. Hangagay ayam. Ores hangagay ayam, amayra na, numakita na nga siyak, dinaksungbatan. Lalaki ta, sapay ko mga daw, daka sa mapasamak. Ngem, nakadakdakil nga ngem, manong nemi. Hindi ka sto na, tikarintar, manong nemi, ni tatang ngem, may dito balay. Ruben! Ruben! Abi tanan, ay, nanang mo, maululaw ka no? Maululaw? Uy, kaslat, di na kabayan, di ulaw na. Sabi nga rin pinanawan nyo. Kaya sugar ito kayo, imahikap nung may katulungan ta. Sabi nga, di yung tawagan, hindi kaabsat ko nga, nababak na. Wag ito, bagbagam nga. Sikat at dati si Dag, oh my God! Siyak manong name tinang sakroy kininanang nga dapay lapot na, Ruben, wensak lang. Ni Ruben, dito yung pagpagan ano nga anak yo. Tiawon siya serbi na nga anak yo nga brotek. Oh my God, dati pangilungan ng mikada kayo. Itarita kayo yung hospital. Tawagam na gini kakabsat mo. Nga iti adayo. Tawag ito ida. Isudat makamo, no anyaman ti kastusem ti hospital. Isudat makamong gumatang ti anyaman nga nasken nga magatang. No lungon ti kasapulan na agad lungon. Ano ta kulam? Agad di akas ta. Siya kakit awal may tad ko nga lungon. May gatang ti lungon. Nakayat mo ka din nga mataya kilam. Di kayo tumad nga may surusuro. Iyata naatake kayo. Nakalasat ni nanang itiday nga pa naka-stroke na manong nemi. Ngem. Hanan nga makapag na. Saan nga napintas. Ti panaguni na. Dinan unay makuti ti may nga ima ken may asaka naman. Arik na natay ti kagudwa ti bagina. Siyempre, intawag ko karagiti kakabsat ko nga damabalin na. Ti mabalin damat akit na. Alang harod, si kanto ti pagipatulodan min, inagan mi ka. Dagiti patulod mi. Uy, alangan ba ng nanang pailaan kat na hanam maresibo na nanang, di siyakon. Ti pangiadresan nyo nagiti patulod siyo. Kasi katakil ka ta masapol. Diyan mo manang. Kadakil yun ratan ha. Dadaman ti buhayo, akam yo. Ti mangipaw iti kwarta para kadananan kinitatang. Sabi kasta pa nagsasaong. Ibagbagag lang ti puno. Nga deta ti karbang nga kuno kayarikak. Para receive, para asikaso. Para bantay. Para sarungkar. Takay matawag. Gipaw iti kwarta. Takay nga at kwarta na. Sarti mo, sa panagsasawang, Ruben. Dati, pagkat ninanang, sakis ka panagsasawang. Wano, nasakit tinakim mo, sikat imarayat ka nang ngitaray kang kuwan at ospital. Dahil kumat pinanunot naman. Nga iso kumamat tibagayo kang kuwan, no kasta kasalita yun. Nanang, ni Ruben, kadisot ka asitgan, kang runan, isot makatulong kang ka, isong hamoy kasta, kulayo ko ma. Nga mamu ka di among ibagat kasta. Ala kita, badin ko ibagamin to keng kuan. Di mo nga panunutan ti sitwasyon. Gapo ka dito, ato kwartayon. Gapo ka dito, dakit abroad. Kansyak, gapo ta agbang bagakaglaeng. Siyak asidag, siyak kang runan nga makatulong ka takwada. Ang nga kayo. Ni. Nakasaksakid no kati, bagbagayo kanyak no tawagan kayo, nanta kayo tumawag ka ni. Bagay madita na. Ita adalin niya sitwasyon. Ura yung manapit na si Biyag yung adayo kayo. Siyak na dati asideg. Hanyo baga nga awan siya serbik. Awan ibagbagami kasta. Nilang nanang mangibagbaga ti kasta. Anak ko maya. Tuno ka sikat sumarunong matake. Umat ngamin lakay. Kinun na kanyak ni B na marong namit na nati panagisaritak kinimanang ani. Sapin lang kami ti masapol na.
Alangan ba't nga dahil karuba pa ilang datatang ti mapandaya man? Kadadda ka man? So nga rod, dito ko matpampanunutan ni nanang. Maamiris na katawa tita na. Sika kat tinapuutan na nga ng sakroy kayong kuha na nga ng ilugan. Sana pala ibagang tawagam di kiti kakabsat mo. Na may tulong na karod ka dito nga sitwasyon, alaman. Ore man pano, alisto ko mga tumayab ti kwarta. Gusto nga kung uwatan si Kamit. Alan. Mabalingkahan pa ka di mabaling ka kasalita ni nanang. Simrek kami manong nemi ti kwarto na. Ada ni tatang. Kumusta ni nanang tan? Naiturog na itay. Manatihan na makuti. Makuti na basit na tayo manangan. Kasla ka na kini mapaspasamak na maestro. Uri ta sa akin nga kanawan. Anot ko na, doktor? Nakalasat kan patay. Sunalaing ta posible ang talineda kasta. Nagbayan lang ako na PWD. Agbiag iso na iti wheelchair. Diyo nga sa wen, kasapulan na nga rin ati ko. Mga sikaso keng kuwan. Mga paan mangipan iti CR, mga sukat ti diaper na, mga subok keng kuwan nga mangan, no hanamaramat ti may sa ngayon agad kanawamat nga rin. So pagkutsara kapag kambit na, susuruan na at kandigid na. Ganada kayo mat. Una, adakman. Dito lang sakti sumarunong umatake. Kaya nagpadpadakam ti kasasaan. Bali ata, sakman ti asadag, uri aon siya saribig na anak. Ruben, katim ito sakit tinakam mo, kininanang mo. Ninanang mo ba't mga magbagat kastakit? Tangas siya. Dinakapay nga tao na amiris. Nasakmat lain ta ada serbi ng anak yo. Tasyak ta ada asdag. Alam, gusto na pagtalinitan na ito nga sakit tinakam mo. Ya? Anak? Hindi makariing ni nanang manunimik at siyak ti makita na nakabantay keng kuwan. Ruben. Huwag siyak nanang. Anyong pilitan dag sa uno, di kaya. Barbaring no, mayat tumitlang no bumaybayag. Nagidikapsat mo. Nagidikapsat ko kita dadadyayan da. Awan dadtoy. Paya? Sumasapul yo? Kamu damat tanggat ka na pasama kang ka. Ngayon tibat ibagada kat mang tedat kwarta. Una, kwarta't may tenda. Nga siyak ti may address ka mapamangawat. Apay nga sika. Kasi na ko mga rod. Dati, ba't nga siya? Kabaylan yung arudmet? Kinadakit sa ospital? Iso nga bagada nga siya, ti receiver. Apay eksuiti ka, manuto ipauit na hanggang itod ka na kayo amin? Apay kasala ka lang makaungat. Anak ka basta makaungat. Parparik na lang sakit tinakam ko ka na kayo nanang. Nasakit tinakam mo kanya. Nasakit tinakam mo kanya. Uy. Kapag pagparparangan da nga, o sa serbik nga anak. Nga digitilayang anak yung nga makaipawit ka na kayo, tado a kwarta, tada serbina. Ngam siya kang anak yung. Nasaan nga nakapaggraduar. Siya kang anak yung. Ngagbangbang kaglain. Awan ti may tulong na kada kayo. May masinot ng sakroy kada kayo. Asinot imay inayaban ni tata nga ng riot kada kayo. Saan ka di nga siyak? Ala. Pasensya ka na nak. Pakawanan nak. Dahil naman laturaya ka maging kada kayo kat. Panagpadispensaryo.
Ngam kasla dayo pa amo pa-dispenser kasla dagi dala takakabsat ko nga babak nang napatig kada kayo. So pala imo na nga nalagip yung nga tawagan. Gusto na. Gusto na. Alawan. Napatig kayo amin. Iti kasto yung sitwasyon na. Awanti sa balik kapat gano saan nga siya. Kaputa dakti sidong yun. No awanak nga neba ni tatang. Iti kasto yung panagnervyos ni tatang. Bagasan kaya nga dagos nga naitaray tilo, nga dagos nga naitaray ti ospital. Ata mat karuba ang alangan mat nga iti ay ba ni tatang. Kung di doktor no ladlado kailangan ipan dito ospital, jak lamon. Baka naira na ko mga adak di bangka. Nanang, di ko naen nga awan serbik. Gabot adda amin serbi tayo. Kaya tayo, tikinasayat niya po Diyos. No nga ta nakapaggraduarak met kat agtrabaho ak itadayo. Asin no nga ta ti alisto ko mga nangitaray ka dito ti ospital. Amangan mo, nakamansay ka umaitan nanang. So ang amin nga tao, naggraduar man munusan, napindas man ti kasasad, ti panagbiag na nanang, adda serbina. No si bibiyag ti may nga tao ka adda serbina, adda akam na dito lubo. Luwen, maawat ako na. Kasla ita, numarigatan ni nana, ni tata nga mga sikaso kada kayo. Sino iti mangtulong kang kuha na? Siya, ti asawak. Ti lang maitulong, ti kakabsat ko akit kwarta. Kinuri amang da kwartada, awad naman ditoy. Patsem kadungarod nga, iti reto na pasama kada kayo, kit agawid da. Sayangan da jay aldaw nga saan da pa nakastrict ti trabaho. Oray ta da akmet. Oray ta alis tumadlat pa nagpawid da kwarta. Dahil ti akim da. Ngayon ti akim ko, nga saan nga nagraduar nga burdekyo, nga ibagbagayo nga on serbina, adda ka nakasagana nga mangtulong ka na kayo. Alaus tulang ko nakmet. Naamiris ko ti amin anak. Naamiris yun ang naladawan ti amin. No kung matinungtong paldak ta, nagsidake madlat natin. Nag-exercise kamit lang. Imbag-ata ni tatanggat umumay di bangkag, agpalpalingat. Kaya pasari aksida ti marong natin. Gamda ka ngay. Manipod mo ti baklangan nagit kakabsat ko. Puro karni matlat kadaan natin, papaunag yun. Dagiti maiparit ti salon atyo. Isok magustuhan nyo. Peeling rich kayo matin. Dito, nakalakit sakit yun. Gusto na na. Karko may gusto na. Manong nimiag peso nga awang problema datatang kanina ng nukwarta kabutad dari kiti kaabsat ko. Hindi tayo may ruwarin iti ospital manong nimi naka-wheelchair ni nanang. At damit no kan di asawak no may dito yung mga sarong karkada kayo no dapapanan ni tatang uno siyak. Dati cellphone yun eh. Apay ta cellphone. Katagay ayam kayo. Jakmet ba ko dito ba sa iba? Agad pasensya kayo na. Sobramat namin panagay ayam nyo. Disturbo ko na ayo pa no. Daumay ng mga sarong karkada kayo. Madisturbot pa nagay ayam nyo sa cellphone. Ilalaga ka rin nga saan ka nga sumarte nga magsitsidir ka nga. Naaga sitsidirin, magbaglaeng. Katawan nak. Maragsakan lang ta. Naamiris yun ti amin. Ngayon mo yun, gamot sa na siya kung gali yung ina, kanyak anak yung abordek. Dinungusan na kayo na po Diyos, sumakita yun. Tapos maamiris yun, nga madit pa ng tartaryo kanyak,
kastat palang dusa ni Apo Diyos kada kayo, tapno maamiris yu tipudno. Ngem no amuyo ko mga trataren, dinaka na siyat, nga siyak nga burdek nga anak yo, ay, nasasiyat ko ba't kasasad yu ta, hanggang ko mga na-stroke, hanggang ko mga makunang bedridden, no, PWD. Daw tawagan marong name ni nanang di kiti kakabsat ko. Agawid kayon kahit kay makasari makita anak ko. Nanang, sayang ti panagawid mi nga saan nga nairantang ang bakasyon kami. Itad min lagi na kwarta si pagplete mi. Iya pala kayo ya. Hanggang kwarta at masapul ko anak ko na kayo nga mismo. Kaya naman dita ni Ruben. Hindi kayam Ruben tinakapatpadig kanya nga saan nga na kayo. Una si tasadag. Naging kakarig ito'y manong name ket ni kasya pa lang ti kasasaad ni nanang. Adaman di kiti umay mang terapi kang kuha na manong name kas di. Si atbat ata ang makapagsaungan na siya at maten hang agat at tael. Dajay, pasari siya ti papan mang kita kang kuha na, pasari ti asawak, pasari ti tatang. Aging ka, ngayong kadangan ni talo nga kakapsat ko manong name nga mang tandandan iti makuna nga caregiver. Ngayong naungat, mama, kanayon nga agikat bakabulan agikat man eh. Naunget ka nung amin. So handa maanusan. So ka magbaga kuno ko. Ang kingagong unget tapno da makaanos ka na kayo. Bay bugbog kawan nak. Wala na tanggal mo ti ulo yo. Nakadado nga caregiver tumang makita ka na kayo or anta kwarta di kakabsat ko mang tandan ka na masweldo ka na kwadan. No saan kayo mat nga handa kayo mat amaanusan. Tunokon maatake kay tumandan. So data na malpas kayo. Awanton. Siyat mo tapos ginana kayo. Talaga ng sakit lang na tinakang mukha niya. Anak ko ay. Hanggang agong unget. Tapos no maanusan na kayo. Dikit agbaling nga caregiver yo. Aging kakarig ito ay manong name ket takas diya pa lang ti kasasaad ni nanang. Naman pa sampay pulos nagbakasyon. Dikit kakabsat ko man. Maglagi din tandak. Adda kami ti asawak. Adda ni tatang. Manong name. Kaya nagbalbaliw mo ni nanang kapata haano na kas hindi ka nasakit pa nagsasauna. Amo na ko nga bigbigan nga anak na nga dinay bagbagan nga awan serbik no tikat siyak iti kaserbian kada kami nga kakapsat para kay kuan. Dito nga rod ti pagkasarita manong name kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa ken laing mo nga nagbasa ket sabi ko mata dapat ni batik nga adal balaag dapat ko mata adda nakarelate kada ito nga pagkasarita seknan kadagiti anak kan naganak nga ante kay bagbaga nga on servite may sa tao gabuta adda akem ti tunggal may sa kada tayo datan to kikit adda serbina datan to may dot ti agong adda serbina ano to lagi din dito taktak wa na tay dot ti agong adda serbina so hanggang jo kabuten 3 man nyo lang datat pang sangga kadagiti tapok kasumrek iti agong. Diba? Sarag na rin. Ito yung nga nagyaman nga pagkaya mo. Ruben. Thank you, Ruben. Thank you. Ito napintas ng buray mga pakasalitaan. Napintas ko nakta ado di kita makarelate. Yeah? Tararan.